Check 1. What's up guys? It's me, Ayon. Ngayon, mag-ayos tayo ng laptop. Hindi naman siya ayos. Ang proper term is upgrade. So, yan. Bali, papayta sa inyo. Unboxing ng RAM online. And disassembly ng laptop kung paano ikabit yung RAM. Unahin natin yung RAM. So, yun. Anong RAM ba to? Makikita natin. So, yun. Unboxing tayo. Nakapapel lang siya. Good thing, nakabubble wrap. So, baling ang in-order ko is 8 gig na DDR3L. So, bali ayun. Wala siyang tatak, bad trip. So, ayan, bahala na. Mali yung pagtanggal ko, huwag yung gayahin yung ganun. So, bali, ayun. DDR3L siya. Yan. Kita naman siya. So, ayun lang yung unboxing. Sunod, disassembly na ng laptop. So, bali, tabi na muna natin to. So, bali, ito yung laptop. Yan. Lenovo IdeaPad. Kalimutan ko ng model. Yun, 320. So, bali yan naman siya. Okay naman siya. Bali, gusto lang na may-ari upgrade kasi nababagalan daw. Yan. Hintayin ko lang din ito mag-shutdown. Tapos, pwede na natin siyang buksan. Medyo mabagal. Probably maganda, best option dito is upgrade. So, bali, yun. So, pa natin para sa privacy ng may-ari. Bali, ang specs na ito, ayun. Intel Pentium 4GB RAM. 4 ba? Oo, tama, 4GB RAM. DDR3L. So, yan. So, disassembly na ito is alisin muna yung mga screw. And, dapat unang tatanggalin yung floppy drive kaso wala na screw. So, second na daw nila ito binili. So, probably na kalas na to. So, yun. Gumamit ng screw. Bali, ito yung original set ng screw ko. Yung generic lang din to. Hindi naman siya generic, branded. Nakalimutan ko lang anong tatak. Pero sa ngayon, try ko tong Stanley. Bagong bili ko to. So, yun. Kumuha pala ng magnet. Doon may lalagay yung mga screw. Blade, umalis ka dyan. So, bali gagamitin natin tong OPT1, OPT0 pala. Yung madali naman siyang tanggalin. Puti naman. Akala ko lang thread locker. Madalas kasi to. Lahat ng laptop may thread locker. Sana wala siyang hidden screw. Kailangan mo rin. Bali yun, kita naman siya. So, sasabay na rin natin ang cleaning. Sayang wala akong
thermal paste ngayon dito na nakastock. Bibili lang ako. Isa na yung pieces. 7 10 11. May mga corrosion siya. May dent siya sa gilid. Gamit ng plastic pick para i-fry kasi kapag bakal yung gamit niya dito. Noon. Oo, bali ayun. Kita naman siya. So, bali ito yung RAM. Naka-case. Wait. Bawal palitan. Hindi pala. Naka-case yan talaga. Yan. Bali pang siguro may sensor siya kasi may dalawang clips. So bali Samsung siya. Ayan yung mismo stock RAM niya. Wala, inalis ko yung battery. So, bahala na. So, bali ito yung speakers. Kabit ko na yung RAM kasi RAM na naman yung bali yun. After nun, i-testing. Bali, antay lang. Yan. So, bali loading siya ngayon.
Tapos yung kain So, ngayon, after ikabit, syempre, linisan. May takip pa lang camera natin. Yung design na ito, wala siyang cooling fan. Pero siguro pwede naman siyang kabitan. Tapos, itong motherboard na ito, pwede rin siyang lagyan ng external GPU. Bali dito, external GPU. Tapos yung design ng heat pipe dito. Wala kasi akong thermal paste, sabay ko na rin sa ano, pero wala eh. Passive cooling lang siya. Pero may vent holes naman kasi dito sa may design ng case. So overall, good siya. Bali parang itong design ng laptop na to, pwede naman siya pang high-end onte. Pero ayun nga, dahil Pentium lang yung CPU na nakalagay and nakasolder siya sa board, VGA yung tawag doon. Pag PGA, pin grid array, so bali may pin siya, parang AMD CPUs. Tapos LGA, land grid array, parang Intel. Bali yung pins nasa motherboard. Tapos ang tawag dito BGA, ball grid array. Kumbaga nakahinang siya sa mismong motherboard. So bali yung ginawa ko kanina, dapat hinold ko yung power button para mag-discharge siya. Pero okay na yun, and madali lang din naman palitan yung parts nito, kunya battery, speaker. So linisin ko na. The fuck, may bakal pa dito. Linisin ko muna. Pero malinis naman siya. Medyo signs of corrosions lang dito. Siguro best upgrade dito kung kunyari maglalaro. Dahil okay naman yung RAM. Cooling fan. Kaso wala siyang kabitan ng fan. Ito. Meron pala. Kaso wala mismo yung motherboard. Nakahinang siya. Tapos ito parang may pins dito. Siguro yung circuit na to, part na to, fan controller. Pero ay nga, dahil wala siyang cooling fan, passive cooling lang siya. Yun. Pwede na. So, ayun, assembly. After linisin, madali lang naman siya i-assemble. Bali kung paano siya pinry ganun lang din naman. Same lang naman yung mga screws niya. Bali, press mo lang siya hanggang mag-click lahat. Make sure na naka-flat lahat, nakabaon. After nun, assembly. Dali lang naman ito. So, bali yung lumang RAM pala, lagay nyo sa RAM. Lagay nyo nga. Huwag kalimutan itong floppy drive. Dapat may screw to eh. Pero, ewan ko bakit pala. Siguro, gawin natin. Mix tayo ng ibang screw. Hindi naman natin need i-over-tighten. Pero dapat yung mahigpit siya na parang secure. Try natin kung papasok. Wala, hindi siya pasok. Talagang
Bale, ayun. Testing ulit. Good naman siya. Good siya. Bale, benchmark na lang. Thanks for watching. Content